haiyo. Paswasa Santos ng Ebanghelyo, sumala kan San Mateo. Pagpamayang ka. Dinagat ang mga Pariseyo na nagunahon na irahin pagbitik kan Isus pinagi hin mga pakiana. Nagsugoy ra ngadto kan Isus sin pirahan ira mga tinunan ngan pirahan mga sakop ni Herodes. Nagsiring hira, magdulugdo maaram kami nga nagsusumatkahan kamaturan. Igintutod dumuan kamaturan. May tungod ang kanang Diyos kaburuton para ang mga tao. Kaya diri ka nagtatagad ang kahintang ang mga tao. Sanglit, pag sumati daw kami, kung ano ang imong pagunahuna. Supak bahan malawot o diri ang pagbayad din buhis, ngadto ang emperador ang Roma. Kung di nakasabot Jesus, hanira marabot nga panunahuna, sanglit nagsiring hiya. Mga saling kapaw, kay ano nga nagtatalimo kamuhin pagpitik ka akon. Pagkitaadam ako hin kwarta, nga ibinabayad para hin puhis. Gindadaan hiyanira hin kwarta na sa lapi, nga nagpatian ay hayira. Kanay bayhon ug ngaran ininaan ni, kanang emperador, binaton hira. Sanglit, nagsiring Jesus sa ira. Kung amo ito, ibayad nga kanang emperador ang kanang emperador, nga ibayad man ngadto sa Dios ang kanang Dios. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Pagpayang ka, Kristo, kaligto. Ihatag niya ito sa emperador, ang kanang emperador, kung bayad niya ito ang Diyos, ang kanang Diyos. Ang iyudara, kanang Diyos. Pero, niyang pa itong emperador. Tak na ini sa Diyos, emperador niyan mahuman. Kaya ba, naguna na ang emperador. O sa ito natin mga nababatasan o aton kinaiyan. No sa haygiri kita aware. Nandiyo ba lang aton maaram? Hindi natin kintata din importansya itong aton reputasyon. Tinuod din. Pero, maraot na reputasyon. Maraot akong reputasyon. Maraot itiya ng pagkatao. Importante nga mo pa itong akong reputasyon. Kasi ito. Kasi din. Mulai na yung tao. Live streaming ini. Ay importante, batasan o reputasyon. What is important? Character or reputation? Is there any difference between character and reputation? May da oray. Oray God. Naman importante. Character, reputation. Reputation or refutation? Be sure that you know how to refute my question. And be sure that you answer it based on your repute.
Refute is your argument or argumentation. Refute is what? What do people say about me? About you? Salit na sinikita ka natin. Ay, karakot matakban to. Payat ka. Nasa ito. Sabi kong politikero ka, nanimili ka na ano. Nagpapapwede mo personality. Ito mo ano? P. Ano? Personal assistance. PA. Passive. Mo pwede mo ano to. Nababaraka kita. Kung ito masisiling ito mga tao maaton. Hindi ba yun tayo nangangasawa, so ba ito'y bantog, tinood din. Kamu ito ka, pumapit ka kakaroon na ito, kaya mag-upay magkira ng pamilya. Pamilya mag-upay, hiya, maupay. Abot din ang pagkiaan. Kaya mag-upay ang mga upay, ang maganak mag-upay, hiya. Maupay? Tidak. May diferensya itong karakter ng reputation, may dawaray, may daghan. Because character is your personal traits. Reputation is what people say about you. Ano masisirihan mga tao? Amot imo reputasyon. Pero kung ano ang imo ginpapakita mga tao, amot imo karakter. Amot imo kinaiya, amot imo batasan. May imo ba magkatima o hindi magkapareho ito na atong reputasyon, ngayon na atong batasan? Pwede dire. Pwede lang, pwede. Pwede dire. Dire unta. Dire unta. Pwede dire. Pwede. Kaya ako tinanala mo. Gusto natin mo pa itaton banto. Mo pa ito natin dungo. Pero marahang na ito natin. Batasan. Na mo pa yung relasyon basta. Kaya mga tao. Pero sunod balay, waray. Waray ka mo pa niya karakter. Imo giningin at imo bantog. Kupahigit ng bantog kaya mag-i-eleksyon. Asa ito? Pero maraot na imo batasan. Where is permanent? Reputation or character? Character. Kaya itong reputasyon, ninunungkahon natin mga pagbasa naglabay ni Pirakadlaw. Ano siya rin? Pagbantay ka mo, han patubo, han mga parisiyo. Ano patubo mga parisiyo? Han pagkasaling kapaw. Kaya imo reputasyon, mahimo ka mo magbalat kayo. Balat kayo pala. Balat. Ito pagbabalat kayo, ito mag-iha kayo. Pagbabalatan ka doon sa lugar ng Allah, makikita mo imo kinaiya. Pagbabalatan ka doon, pagbabalatan. Ang ito tuwan. Maghabis ng ito na mo. Marami nagbatas na. Masa ito. Kaya maghabis na ito na mo kung manaring makita. Magiton itliog. Mag-upay ito, mag-upay. Pero makikita niyo mo kinaiya tao pag-uli. Makikita niyo mo ka mo si tumabay. Saan naman? Tikaturog kung pagmata. Pagmata. Tikaturog daw na mga ipandaram lang. Pagmata para naligin ka na. Makita ka kabay sa ikalosay. Alam iti pasimbahan yung tikat tuha kuan. Punsyon kay magusay ito. Pinturado ito. Mawawala ito.
Ito na itong bantog lumalaban. Itong bantog is on how people label us, what people do say about us. But character is permanent. Ginimaw ko hindi, kaya natin ginbas ng Ebanghelyo. Ay kaya ito nga buhis, kaya man nga nakita ng babayan. Nangingiskip man nga niya kita. Iba aton tax evader, iba aton buwako nit aton income. Di kita siyahan lang nga bahin. Namat aton pamalandong. Ano siri? Nagsubira nga ito kay Jesus, hinpirahan niya ng mga tinunan, ngan pirahan mga sakot ni Herodes. Ano siya nga mga tao? Nagsiring hira. Siya, nagsiring hira. Magturog to maaram kami nga susumatan kamaturan. Gintutod mo ang kamaturan, may tungod ang kanang Diyos na buruton para mga tao. Gandiri ka nagtatagadan kahintang kan mga tao. Ano siya? Nagsiring hira. Kaya naman pagkilala. Kaya pagsiring nga, nagtutudog ang kamaturan, gintutudog ang kamaturan, susumatan ang kamaturan, ay nagsiring. Hira. See? That's the reputation. Hingkitan natin ang kinayang ni Kristo, pinagihan reputasyon, nga iging pahamtang, nga iging paanggit, at ito nga tao, nasiring hira, maaram kami, nga nagtutudog ka, ang kamaturan, nagsusumat ka ang kamaturan, nasiring hira. How to reputasyon? Ang hira pagkilala, hain mo. How people label you, nasiring hira. Turida kan Kristo. Is it just a reputation o kinaiyan ni Kristo? Himpagsumatan kamaturan, ganin pagtudduhan kamaturan. Kinaiya diri. Kinaiya patasan sa lidakan Kristo, wala pagkabulagan iya kinaiya ng iya reputasyon. Hamong punta ini, itong hagit para aton. Nga diri magkakabulag, diri magtitimag, itong aton reputasyon, itong aton batasan, itong aton kinaiya. Magkakausap. Kaya ano? Sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 6, ano siya ni Kristo? Sige daw. I am the way, the truth, and the life, and no one can come to the Father except through me. I am the way, the truth, and the life. Amo sa niya mga tao? Magturog dumaan ang susumatan kamaturan, igintutod dumang kamaturan. Hadira siya rin. Pero siya ni Kristo, I am the truth. Wala na pag sinikayaman sinihan mga tao, na ikaw ang kamaturan, ikaw ang kamaturan, ginusumat ang kamaturan, no one will press it. It is me, it is the truth, I am the truth. Karakter. Ang iya karakter, ang iya batasan, ang iya reputasyon, nag-uusa, dili kayo nagkakabuhag. Ang punta ni ginungara ako. Wala dichotomy between our character and our reputation. Di na natin bilingon itong atong reputasyon, but we have to develop a good character. Hello? Itong atong karakter, amo punta itong tikilaton itong mga tao ng atong reputasyon. Not the other way around. Kaya ano? Kung atong unahon atong reputasyon, dito mag-iiha. Magawas man tat imo, kinaiya, it imo batasan, it imo mabaho nga batasan. Imo maisip. Nga batasan, magawas man tat. Dili unta, not the other way around. Build your good character in order to have a good reputation. Didakan Kristo, that reputation and character is one. I am the truth. I am the truth. Ako ang kamaturan. Kaya pagsiringan, ako itong kamaturan, amoy ng kamaturan. But I am the truth.
Ang pagkilala ng mga tao kaiya, ang silingan mga tao kaiya, sub, kanila pagkilala ay ako maliwat ang kinabuhi, kinpupuyo ni Kristo, I am the truth. Salit man kung alina akong kinaiyanan, akong reputasyon, nagkakausa, kay babaro kita pagtuduhan ka maturan, naging pagsukna, hadton buwak, ngayon dili ka maturan. Pero kung may dichotomy, may discrepancy, ito na akong kinabuhi, ito akong karakter, ngayon akong reputation, then it is difficult for us to teach the truth, to tell the truth. Hindi kita babaro, itong pagsukna, itong kamatuoran, if there is a discrepancy, ito na akong kinabuhi. Kung may discrepancy at akong kinabuhi, sometimes the truth is watered down. Hello? Sometimes the truth is not being told. Kaya the moment that we tell the truth, kung may discrepancy, ito na atong kinabuhi, it will boomerang to us. The moment that we preach the truth and tell the truth, di na kahit it will boomerang to us. We water down the truth, sugar-coated it with lies, kaya kaya dili kita maibanan itong benepisyo na ito makukuha kung magsumat kita itong kamatuoran. Hello? If I will tell the truth, di na ko itong sakop itong Republic Act 1530. Baraw ng Republic Act 1530, kinsina ng katapusan. Makuburat 15, makuburat katapusan. Foreman report for trabaho, Republic Act 1530. I have to keep my mouth shut because the benefits will no longer be given to me. The truth will boomerang to me. Saglit, paano sabi? Kita sa daranan ni Kristo. Ito akong karakter, ito akong reputasyon. Di na kay ano ang masisilingan tao aton. Kundi pupuyo naton na atong kinabuhi, kay basin maupay na dungo, maupay na banto, ito akong matagamtam, ito akong kinabuhi matagamtam. Kung ininatanan akong kinbubuhat, dito mo kay basi kita pagimayaon. Kundi base ang Diyos ang magimaya aton na matapos kita makasangkot ang langit na ginandang para aton. Amen? Nato ako ang Diyos, amay na makagarang. Nato ako yung Diyos ikahan Diyos, kapawat ikang kapawa, tutungan Diyos ikang tutungan Diyos, na imuksok, diri kay hihimo, kausan kinayan amay, pinagay niyo tanan na himo, tungod aton mga tao, na tungod ang aton kataluwasan. Binusa niya ikang halangit, iyong panahon ng Virgin Maria, hagaw ng Espiritu Santo, kaya nahimo nga tao. Ginresa na krus mo na aton na upos, ang sub ni Poncio Pilato. Ginsakit na matay, binubong, na nabanaw ang mga minatay, kagatulog ka adlaw, sumala santos na kasuratan. Sinakahalangit na libre at tuwan na may, makamiliwat na nilayaon, paghukum ang mga buhay, bukan mga minatay, kaya ginadian, waray katapusan. Lato ako ng Espiritu Santo, Ginoo kalatagan kinabuhi, natigan na may anak, ginsisimaw inihimaya, upul na may anak, na nagrarang pinagi ng mga manaragna. Nato ako sa Sansos, Katolikos, Apostoliko na simbahan, nagtutugan ng pinusa ang abunya, na nagwawaran mga sala, namumulat akong pamaminatay, ng karabot na kinabuhi, ang kadayunan. Amen. Pintutuan kita nga magpadayon, upang magnasigo na kaupayan, o kapag-ampo. Sangkit kita, ang atong nangipnon na amay ng salabat kita ang pagsiring, Ginoo,
dunggaan amon pag-ampo. Ginoo dunggan among pagampo. Basi ang mga nagdudumara han santos na simbahan, magpadayon pag-undong han mga pagturunan ni Kristo, aning paghalay ng Dios si dayuday nga pagdayaw, pagpasalamat ug panginyupo, mag-ampo kitahan Ginoo. Ginoo dunggan among pagampo. Basi ang pangulang aton nasod, o kanya taray nga nagdudumaran aton gobyerno, ring unon kanunay ang pagpabilin, nidang ilang pagkatangkot o pagkamatado, mag-ampo kitahan Ginoo. Ginoo dunggan among pagampo. Basi nga tanan nga dapit, maghali ang pagburugbigay, ngan pag-iunungay ang tagsa-tagsa, ngan magdala iningan tuwing pagkaurusan o payan o kausuwagan, mag-ampo kitahan Ginoo. Ginoo dunggan among pagampo. Base ang kada tagsa nga nagmi-mission para sa simbahan, adordalain na dapit, kanunay mapanaligdan ng karatan, ng kumarawat ng sada nga bulig, di ka nga inay kasi mga Kristiyanos, mag-ampo kitahan Ginoo. Ginoo dunggan among pagampo. Base kita ngayon na nagkakaurusa din niya pagdayaw ng Diyos, pag-urusawon diwan, rikunon nila aton ikinaadlan nga pag-ampo, ang pagpuyo kinabuhi nga angay tapusin usa nga tinunan ni Kristo, mag-ampo kitahan Ginoo. Ginoo dunggan among Amay nga makagarahong pamatiigan ang mga pag-ampungan padusa, tabihan ang mga pangamuyo, nga tigaman amon pag